Samantala sa ibang balita, dinagsa naman po ng mga residente ng Dagupan City ang isinagawang libreng eye check-up na bukas maging para sa mga kabataan. Kabuuan po ng 1,242 na benepisyaryo ang nakilahok sa programang Project Linaw Mata na bahagi po ng advokasiyang nakatuon sa pangangalaga ng kalusugan ng paningin ng mga mamamayan. Maraming Dagupenyo ang pumila upang sumailalim sa pagsusuri at early detection ng iba't ibang sakit sa mata gaya ng katarata, problema sa retina at pinaghihinalaang glaucoma, juvenile cataract or pediatrics at macular degeneration. Sakop din ang aktibidad ng mga mag-aaral upang matiyak ang maayos na pangangalaga sa kanilang paningin na mahalaga sa pag-aaral. Bahagi ang proyekto ng mga mas malawak na hakbang ng lokal na pamahalaan upang matutukan ang pangangailangan ng kalusugan, partikular na ng mga kapos ng kakayahang magpagamot. Matatandaan na kamakailan ay nagsagawa rin ang lungsod ng libreng health caravan para sa iba pang karamdaman gaya ng sakit sa puso, diabetes at iba pa. IFM News. IFM News. IFM News.